Alright, what's up, what's good, what's new mga Bisaya? Welcome back to our channel. So, I think today is the day. Muna ganing panahon nga maka-revenge ko kayo. Oh no! Tapos siya ingon nga, wala daw ko yung match sa iya. Karoon na ito makita, Mark, kung kinsay maayo mag-prank sa tondo. Hilas kayo. Grabe, katulugo na kayo ko ba? Dugay kayo matulog ang buang eh. Sa kwarto. Dugay naging kay ko nakating kaning prank actually mga Team Casey. Pero kapanahiming lang ko. Kaysa munduwa siya, ako permi una makatulog. This is the day. This is the day. Grabe. Katulog ko na kay ko. Pero, kinaantos lang na ako. So, for the first time in forever, si Mark ang una natulog sa mga karon. Wow! Usually, gid guys, ako gid ang nagkakatulog. That's why ako permi ang kakaprank. Pero today, nag-decide na gid ko nga, dili na gid ni Mayo. Kailangan na ko manimalus. Grabe sa si Mark, pastilan, katulog ko na kay ko, dugay kaya natulog. So, kabalo naman sir makaroon sa akong buhaton na aman dira sa title. Sakita ninyo. Wala ko kapalitog shave ganina kay ambot. Si Mark Perby wala, kay dagan siya gibuhat para mangitag work. So ako rin isa sa balay, hindi na ako mabilin si Maxine. Layo kay mga store diri sa apartment. So mo to siya. Hoping nga successful akong prank tonight. Grabe, it's already 12 o'clock. So, wish me luck, Team Casey. Woo! Isang bagsak naman dyan para sa mga Team Casey. Makabalos na ganda. Guys, makabalos na kay Mark sa mga tinaas-taas ng panan. Feeling pwede ka siya, kapiyason pwede siya. Ano siya sa kuha nga. Wala daw ko yung match sa iya mga prank. Dili ka kabalon sa kung buhaton sa inyo. So, kung magmahay ka tanan sa mong ginapangingon, Mark. Magmahay ka tanan sa mong ginapangingon. Muwata ka, ugba ka. Wala na kayong mga buhok sa tiil. Wala ba? Ang galingan ako. So, touchy!
Baka kaya kamang. Ang isa nakatil? Ano gigamit? Dugay kayo makakuha na. Naupaw londa na. Bantog yung murag laki niya. Igakuan sa akong tiil niya. Kabalo si Jimay. Sabi na si mo. Wow! Ito guys, napakin. Shiny kayo ba? In fairness. At sige, yung pantaron na nito. Samo kay guys, imis mahurot na niya siya kaupaw na kamakta siya. Tingala daw siya kay maradog mega kamang-kamang sa hindi. Tanda-o na siya. Ano siya sa kuwang. Nakamakta siya na siya. Ngunsa ka diya. Kuya man. Tanda gilis na nasigin siya nga may siya. Atay, nakikibuhat ba? Hindi ka tao, magagalit. That's the Nezana. So, 3-2. Patilaing niya kang biniisda. Dugay na kayo na ko na gusto buhaton pero samok ang gano'n kaayo. Koilit ana. If you like this video, like and don't forget to subscribe.